Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management and its network. Good day to all of you and to our valued KKK viewers at mga kanegosyo. Ito po ang inyong host, Sha Suzara. Isa na naman po itong araw ng talakayan upang mas mapalawig ang ating pagnenegosyo, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya at ang panahon na mas lalo tayong dapat magsumikap upang harapin ang hamon ng buhay. At upang makasatuparan ng ating mga minimithi, kailangan natin ng isang Mr. Kabuhayan na gagabay sa atin. Let's welcome our host, the Undersecretary of the Department of Trade and Industry, Yusek Gani, Mr. Kabuhayan Makatoman. Isang magandang araw po sa ating mga televiewers. Ito po si Yusek Gani Makatoman mula sa Department of Trade and Industry na makakasama ninyo sa pagtuklas ng iba't ibang paraan upang mapalaganap ang ating negosyo at umasenso ang ating buhay. Dito lang yan sa Kabuhayang Kayang Kaya or KKK. Ngayong araw ay ating pag-uusapan ang startup. Startup ecosystem in the Philippines is young, vibrant, and full of potential. Startups introduce innovative products and create new business models that address changing societal and market needs. As such, it is important for the government to support the development of the startup ecosystem to foster an innovative and entrepreneurial culture in the country. At upang tayo ay mas mabigyan pa ng kaalaman tungkol sa startup, let's welcome via Zoom, DTI Competitiveness and Innovative Group Undersecretary Rafaelita aldaba isang magandang araw po at um ako ay masaya ngayong araw at uh, pinagbigyan tayo ng aking isang iniidolo na undersecretary po ng Department of Trade and Industry ngayong araw po ay ating pag-uusapan ang startup startup ecosystem in the Philippines and uh, ito po ay uh, uh, young, vibrant and full of uh, potential Uh, Start-up uh, Introduce Innovation Products. At, uh, tayo po ay mapalad at uh, pinagbigyan tayo ng uh, uh, ni Undersecretary Pita uh, Aldaba ng DTI Competitiveness and Innovation Group. Uh, magandang hapon po sa iyo, uh, Yosef Pita. Magandang hapon din po, uh, Yusek Gani at ako lab, labis-labis uh, yung aking katuwaan at ano, uh, finally nandito ako sa iyong uh, radio program para um, i-share natin naman sa iyong mga tagapakinig kung ano itong mga startups at startup ecosystem. Siguro idagdag na rin natin uh, Yusek Gani yung innovation, no? Pagkamalikhain, pagiging creative, lahat kasi ito. Tapos idagdag mo pa yung mga bagong uh, teknolohiya na nakikita natin ngayon. Siguro kung wala yung teknolohiya, hindi tayo pwedeng mag-usap ng ganito. Yusek Gani na ano, magkahiwalay ng lugar, pero... Uh, andito tayo, napapanood tayo ng sabay at nakakapag-usap tayo ng parang Uh, magkaharap lang talaga tayo na physical, di ba? Uh, tama po yan. At uh, ito ay public request dito sa mga taga-subaybay namin sa Kabuhayang Kayang Kaya, itong uh, pag-request dito sa topic na ito. Kasi po, in the recent years sa uh, Yusik Pita, we have uh, witnessed the development and growth of startups. Pati nga dyan sa Netflix ay nagpalabas pa ng series of uh, about startups at um, yes. I think this is a testament na rin na dumarami talaga ang startup uh, players at um, mara- tum- dumadami rin ang tum tumatangkilik dito at uh, upang uh, maliwanagan ng ating taga-subaybay dito sa kabuhayang kayang-kaya ay mga tagapanood natin ay ano ba talaga ang tinatawag uh, Yusipita na startup at ano-ano ba ang mga karakteri- karakteristik na isang startup. Sige po at uh, sasagutin po natin 'yan uh, si Gani pero bago ko bago ko siguro ibigay yung aking sagot magpapasalamat ako muli uh, sa pag-imbita mo sa akin at uh, alam niyo po si Yusek Gani isa po yan sa mga talagang uh, tumutulong para nang sa ganun ay uh, mas dumami pa yung mga startups dito sa bansa. Siya po yung talaga um kasamahan po sa DTI na uh, iba't ibang sa iba't ibang mga industriya. Pero gusto ko pa pong palawakin yung ano yung ating definition. Kasi base dun sa question kanina ni Yusek, tinatanong niya ano bang mga characteristics nitong startup, bakit siya kakaiba at bakit natin siya kailangang ang na ng pansin. 'Di ba, Yusef Gani? So, um ito po ang uh, ang startup ay uh kaya po siya tinatawag na innovative kasi po siya ang na, nag ito or nag-uugat uh, societal problem, environmental problem, economic or health mga issues ng ating mga negosyo ay na Uh, turn mo na into a product or into a new service or new business model ibig kong sabihin uh, scalable po yung iyong ideya or scalable yung iyong negosyo kasi parang yung potential na nakikita mo in terms of uh, yung pag-increase ng revenue ay uh, napakalaki mabilis ito po ang mga examples sila Google uh ngayon po sila ay mga malalaking korporasyon pero nag-umpisa po, yung itong mga innovative products din. Uh, ang uh, the way na din-describe natin sila, sabihin, ginagamit nila 'yung mga bagong technologies para nga sagutin kung ano 'yung mga nakikita nilang pakangailangan dito sa ating bansa or kahit or, or 'yung mga problema na binabanggit natin kanina, no? Mm -hmm. At uh, sila po ay disruptive. Uh, at ang uh, nakita natin siguro, isang example, si Airbnb na challenge niya talaga ang hotel industry. And uh, another example, yung uh, sa e-commerce platform, no? Na ngayon, kitang-kita -kita naman natin kung paano sila makipagbakbakan sa mga brick-and-mortar stores. And in fact, oh. even yung mga brick-and-mortar stores, meron na, meron na rin silang uh, sariling... Uh, e-commerce uh, platform. At iba pong mga examples, sila Netflix, yung Spotify, napaka-disruptive. di ba Yung Netflix, ngayon di ka na kailangan pumunta ng sinehan. Mm -hmm. On demand. Uh, Nadyan lang sa harapan mo, mag-subscribe ka lang. So yun po yung sinasabi na scalable. Talagang ang dami, ang bilis niya lumaki dahil meron kang ganitong na-discovering mga platforms, ang bilis na makakakuha ka ng mga Kliyente at lalaki ka talaga. So iba pa ang examples. Si Gani, si Grab, si Grab, si Gojek, uh, si Shopee, mm -hmm. si Viber, oh, yung, yung Viber sinabi na natin kanina. Pero 'yun, mga mga startup sa ibang bansa. Samantalang sa Pilipinas, meron din po tayo syempre. Hindi naman tayo magpapatalo. Nadiyan yung mga fintech companies po ito, yung Coins yung PH, oh, si oh. PayMongo. Yeah, and then there's Kumu. Ewan ko, Yusek Gani, kung na-try mo nang mag-Kumu para yes, sa so. TikTok na kritisiko <laughs> ka, pwede mong ilagay doon sa mm -hmm. <laughs> Yeah, ito yung mga uh, mga ano, mga popular examples ng mga um, mga um, mga startups na sikat na dito sa ating bansa. Uh, Yusik Pita, in 2020 there has been what the economists term as startup boom in the midst of uh, a pandemic. Maaaring niyo po bang ibahagi sa atin, uh, lalong-lalo na sa mga taga-subaybay po ng Kabuhayang Kayang Kaya, ano ang mga maaring naging drivers ng uh, phenomenon na ito, itong uh, uh, startup boom? Actually, said Gani, kasi nga dahil uh, startup ka, no, so mas flexible ka, mas agile ka agile. sa uh, pag-responde uh, sa isang problema. Or yung nangyari sa atin, yung pandemic, no? Um, nagkaroon ng lockdown, nagkaroon tayo ng mga quarantine. So, uh, well, of course, nag uh, parang very challenging, napakahirap na sitwasyon we were put into for the first time no, na nangyari sa atin yon Pero uh, kahit na challenging yung mga panahon na yun, uh, doon lumabas yung mga oportunidad eh. Kaya doon din lumabas yung pagiging malika, malikhain, yung pagiging innovative ng mga Pilipino. At yun yung um, habang yung ibang mga kompanya uh, kumpanya ay talagang dahil nakasara, walang, uh, wala silang pagbebentahan ng kanilang mga produkto dahil noong pandemic. Pero etong mga startups, ayun, Nadon sila sa health uh, sector. Tumutulong yung iba through uh, yun nga yung application ng mga bagong technologies, gumamit ng chatbot, gumamit ng mga ar artificial intelligence para nang sa ganon uh, kahit wala yung tao. Pwede mong pwede kang magbigay ng serbisyo nag uh, dumami rin yung nasa fintech kasi kailangan mong mag-transfer ng pera lalong-lalo na yung um, ayaw din, hindi rin pwedeng lumabas ang mga tao para mamili kaya hindi rin sila pwedeng lumabas para pumunta sa mga tindahan or sa mga restaurants or mag-order ng gamot so lumabas lahat itong mga e-commerce platforms na to eh syempre kinakailangan kailangan kailangan nung e-commerce platform, yung payment system. So, uh, hindi naman lahat syempre ay uh, mag, mag uh, magbabayad in cash, no, or cash on delivery. Oh, May cash. iba magbabayad dyan using card. So, yung pagsettle ng mga lahat ng payments na yan, kaya yung mga sinasabi natin kanina, ang tawag doon mga fintech companies, no. Mm -hmm. So, um ito po yung mga uh, start-ups na nag-boom noong pandemya at kahit na nga Uh, mahirap para sa mga kumpanya na hindi nakapag-invest sa mga ganitong klase ng teknolohiya. Napakahirap nung sitwasyon natin noon. Well, hanggang ngayon pa naman, marami pa rin hindi nakaka-recover. Pero yun nga yung uh, isang lesson eh. Uh, dahil nga uh, sila ay mabilis uh, uh, sa pag-innovate, sa pag-create ng mga bagong produkto para nga, ma-address yung mga needs nung panahong ng yon even yung social uh, distancing uh, pwede rin gamitan ng app yon using uh, AI so um ito po yung mga ano ito yung mga startups na uh, nakatulong sa ating sa ating mga pangangailangan hindi lamang sa mga ordinaryong consumers but even sa gobyerno even po sa DOH and right now uh, mga startups din po yung tumutulong para uh, ma-report yung uh, yung mga um, mga usec gani yung uh, um, mga nag uh, nagkaroon ng covid para mas madali maiinformo kung sino man yung naka-interact ng tao na yon using ano na lang AI malalaman mo kung sino-sino yung mga ka-interact niya eh er, meron pong uh, ginawang platform na yun po yung kanyang uh, purpose para uh, ma mas ano yung community monitoring natin eh mas maging efficient using uh, technology and mga startups po yung yung gumawa ng mga platforms na ganito ang dami-dami so, dami, yung dami. magiging innovative use gani Sorry. i think yun yung ano, yun yung susi doon And Correct. yung mga startups, ganun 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 yung pinococess nila, mabilis at uh, napaka-flexible. So uh, kahit iba yung ginagawa nila ngayon na produkto but using the same uh, uh, technology or using the same platform, pwede silang makapag-shift kaagad sa ibang uh, uh, pro uh, produkto or serbisyo na kailangan-kailangan uh, uh, sa is ng isang uh, ng isang bansa sa panahon ng pandemya. Alam mo, kulang na kulang talaga ang oras natin, uh, Yusik Pita, na yung mga taga-panood natin dito sa KKK. Marami kami talagang natututunan sa inyo. Uh, Tatanong ko na rin, ilan ba yung startup na mayroon tayo dito sa Pilipinas? At uh, ano ba yung mga uh, success story ng mga startup natin dito sa Pilipinas? Sa ngayon po, Yusek Gani, meron tayong around over 700 uh, startups. And over the years, nakita naman po natin yung uh, pagdami nitong ating mga startups. Nagkagaya po ng sinabi ko kanina, um, marami po sa kanila talaga nasa digital digital uh, services yung kanilang ino-offer pero malaki rin po ang uh, sakop ng mga startups na nasa fintech, nasa e-commerce and nandito po yung ano yung mga successful mga successful startups natin yung Kumu, lumabas din po oh, yan noong pandemya oh. kasi lahat tayo ay uh, nasa bahay so kailangan natin ng ano kailangan natin ng entertainment so yun kaya siguro sumikat din at uh, dumami yung mga Uh, followers ng ano ng uh, Kumu during uh, the pandemic and of course yung mga fintech companies sila Paymongo ayan uh, napakarami ang nagii-invest uh, sa kanila uh, ngayon ang dami uh, mga hundreds of thousands of dollars uh, ang ini-invest ng uh, mga uh, capitalist doon sa kanilang mga ano dun, dito sa ating mga Filipino startup so napakalaki ng opportunity uh, yusek gani para yun pong uh, mga tagapakinig po natin na merong mga ideya. Huwag po kayong matakot. Uh, gawin Huwag wa, pong matakot sa risk kasi kung uh, matatakot tayo dahil uh, baka mag-fail. Pero hindi po tayo magiging successful kung walang failure. Sa ibang right, kultura right. po, ang failure ay sineselebrate. Ang failure ay tinitignan na necessary para ikaw ay magtagumpay in the future. So... Uh, kung ano man po yung iniisip nyo Ipagpatuloy nyo po yan nyo At nandito po ang DTI Nandito po ang iba't ibang sangay ng gobyerno Sila DOST, DICT Iba't ibang mga programa po Yung aming uh, uh, inilalaan para sa inyo At para mas matulungan pa kayo Na ma-nurture nyo At mapaunlad yung inyong uh, ideya uh, Alam mo nabanggit mo yung mga investment ano may minsahi po ba tayo Yusef Pita doon sa mga future Filipino entrepreneurs at kasama na rin diyan yung mga investors na maaring interesado dito sa start startup na pinag-uusapan natin Kagaya po ng sinabi ko, Yusef Gani, sa ating mga budding entrepreneurs, sige po, i-pursue nyo yung mga innovative ideas nyo. Please act on it. Develop that idea into a into a viable product, into a viable service, and don't be afraid to test it out. Validate until until you succeed, and then government is here to provide you with all the necessary uh, services. And to our investors, um, kami po ay uh, confident na uh, yung mga startups na ating tinutulungan dine-develop dito sa Pilipinas can be globally competitive in the very near future. Ang Pilipinas po ay maraming mga uh, talents dito, maraming innovative minds uh, na uh, pwedeng mag-develop talaga ng mga bagong ideya at uh, gawin itong mga ideya na ito na mga globally competitive businesses and uh, tayo po ay uh, we are on our way to uh, into building this uh, thriving startup ecosystem uh, to help our that would help all our startups and we are preparing uh, support mechanisms for investors din so ang tinutulungan natin both uh, Yusek and hindi lang yung mga entrepreneurs natin but including yung mga investors na magi-invest dito po sa ating mga startups. Marami po tayong mga uh, nakalinyang iba't ibang support para sa po sa ating mga magi-invest na meron pong mga incentives tayo na nakalaan para sa inyo at iba pang mga non-fiscal support kagaya nung uh, sa pag-register din ng inyong business dito sa Pilipinas, pag-process ng inyong uh, visa So marami, marami, marami pa po. Kaya uh, hopefully kung uh, kayo po ay interesado, please get in touch. Andiyan po si Yusek Gadi at ipapasa na lang ni Yusek Gadi sa, sa aming grupo. Uh, tama yan. At uh, dapat may part 2 tayo, Yusek Vita. Napakarami kaming uh, natutunan sa inyo. Lalong-lalo na ang ating taga-subaybay dito. At uh, sana ay mapagbigyan niyo mo kami muli sa ating mga iba pang susunod. Maraming maraming salamat po. And it was an honor to have you as our guest uh, dito po sa Kabuhayan Kayang Kaya, Yusik Pita. Uh, maraming salamat sa iyo at sa aming pagbabalik po ay makakapiling natin na isang hinaanga na television personality na siguradong marami tayong matutunan sa kanya. Antabayanan po natin yan dito sa Kikiki. Yusik Pita, thank you po. Our next guest is the author of eight best-selling books, isa siyang motivational speaker, television personality with countless commercials to his credit, at isang financial educator at entrepreneur. Ladies and gentlemen, welcome via Zoom Mr. Chink Positive Chinkitan. Ang ating susunod po na special guest ay isang author ng walong best-selling book. Isa siyang motivational speaker, television Personality with countless commercial to his credit. At isang financial educator at, at uh, entrepreneur. Ladies and gentlemen, welcome Mr. Ching Positive, Ching Kitang. Uh, kumusta po kayo, Mr. Chingki? At uh, ang karangalan po dito sa programa namin, <laughs> Kamuhayang Kayang Kaya, welcome po sa aming programa. Yes, sa kay Kay Kay, maraming maraming salamat. At syempre naman kay Yusek Gani. Oo, maraming maraming salamat po. Ah... Uh, ano ba ang, alam nyo po, uh, ako bilang Undersecretary po ng DTI, maraming mga nagtatanong sa akin, ano raw ba dapat ang malaman ng ating uh, gustong mag-umpisang magnegosyo? Yung ano yung referring sa mga micro, small, medium entrepreneurs po na uh, ngayon ay karamihan sa kanila ay nagtatanong. Kaya kayo na rin ngayon ang tatanungin ko, ano ba ang mga dapat malaman ng ating uh, mga negosyante, lalong-lalo na yung mga gustong mag-umpisa, Mr. Tinky? Ako, mo pinapasa mo 'yung trabaho mo sa akin, eh. Gusto <laughs> <Music>, eh. <laughs> Parang gano'n na nga at uh, oh, oh. gusto ko, de ang uh, bis bilang business uh, practitioner eh, bilang entrepreneur din. Ay uh, gusto ko malaman ang katanungan ninyo, Mr. Chinky. Yeah, ang kailangan po mag-umpisa talaga hindi po talaga sa pera eh. Uh, kundi 'yung tamang ano yung mindset, no? Yung, 'Yung tawag nating entrepreneurial mindset. Ano ibig ko sabihin niyo, Gani? Di ba marami po ang nagsasabing, hindi ako makapag-umpisa ng aking negosyo dahil wala akong ano? Wala daw silang ano? Wala silang puhunan. Yes, oh, walang puhunan. Uh, pagpapatunay na hindi talaga yan ang problema, ano ibig sabihin? Bigyan mo ng isang milyon ang isang taong walang kaalam-alam sa buhay, yusek Gani. I'm sure may mga natulungan ka na. Bigyan sure. mo ng isang milyon. After one year, ano sa palagay yung magiging status niya? Mayaman o mahirap? mahirap pa rin. Tanggalin mo lahat ng kayamanan ng isang mayaman na negosyante dito. Like for example, si ginoong uh, Senator Manny Villat. Tanggalin mo lahat ng kanyang mga negosyo, lupain, kayamanan. Tanggalin mo, balikan mo siya after one year. Ano sa palagay niyo magiging status niya? Mayaman, mayaman o mahirap? Mayaman pa rin. Oh, tignan nyo, ang gulo. Bakit ganito? Yung isa, binigyan natin ng isang milyon na ubos. Pero ito, tinanggalan mo, wala kang iniwan na pera ni piso. Pagbalik mo, nagkaroon ulit ng pera muli. Ano ibig sabihin niyan, Sek Gani? Is kahit ang dami mong pera, pero pag hindi mo alam kung anong gagawin mo sa pera, walang halaga ang iyong pera. Pero kahit wala kang kapera-pera, pero meron kang tinatawag na entrepreneurial mindset. Alam mo yung tamang diskarte, magkakapera ka muli ngayon yung ating mga taga-subaybay po, Mr. Chinky, ano? Patanong uh, hmm. din, ano ba yung mga negosyo ngayon na patok, uh, na madaling kumita, lalong-lalong na ngayon kung pinagdadaanan natin na pandemya? Siguro, bago natin pag-usapan kung ano yung mga patok na negosyo, Yusek Gani, pag-usapan muna natin yung mga negosyo na dapat iwasan nila. Yun, diba? yun, ang pinakamaganda. Hmm. Mm -mm. Ang unang dapat nating iwasan yung mga tinamaan talaga ng pandemya. Like for example, lahat ng mga group gatherings and meetings. O, o kanyari, kung kayo ay nasasama doon sa larangan at sa uh, yun, ah uh, sector na yun, like for example, weddings, binyag, asal, anniversaries, corporate events. Yan, di ba? Talagang tinamaan yan yung mga wedding at saka yung mga photography niyan tapos isa pang uh, malaking tinamaan, siyempre pag nagpa-party, yung mga sound system, nako, walang walang trabaho mga yon, entertainment. At yung mga kumakanta, yung mga musicians, wala rin tugtog, 'di ba? Tapos siyempre pag may party po, kakain mga 'yan, mga catering po. Ay nako, talagang kawawa talaga, hirap na hirap talaga yung mga catering kasi doon sila nabubuhay. And siyempre naman, ang pinag-uusapan natin ang pag-travel kasi nga ngayon, eh, pinagbabawal because ang virus, walang mga paa pero ang nagdadala mga tao. Kaya na-prevent napre -pre -na, na rin po yung tinatawag natin ng tourism. Whether it is uh, uh, business or if not naman for leisure, so talagang tinamaan po yung mga airlines, yung mga ganong negosyo. And then isa pa rin, uh, talagang tinamaan yung mga kailangan ng like restaurant or if not naman yung mga malls, yung mga may brick and mortar na imagine mo na umuupa ka, nagbabayad ka ng mga tinatawag na operational expense mo, nagbabayad ka pa ng mga tao mo, pero wala namang bumibili. So, ito yung mga dapat natin iwasan. So, ngayon, ano naman ang dapat natin tingnan? Eh, hindi, ibig sabihin ba niyan, chinky, lahat ng negosyo ay nalulugi? Hindi. Alam mo, sa gitna ng pandemya, may mga negosyo rin talagang patok na patok. Ito po yung apat. Gumawa po ako ng acrostic na patok, P-A-T-O-K. Let's start with PA. PA means pagkain. Uh, food Kain. is life, di ba? Uh, ano, Sek Sekgani? Tama, essential diba food. Mm -hmm. Oo. Eh, itong tanong lang, Mat matanong ko lang kayo. Uh, Sekgani, ang lugaw ba ay essential? <laughs> ang lugaw ay essential. <laughs> Buti na lang. Tama si Sekgani kasi uh, alala mo eh, naging malaking debate yan kung lugaw ba essential o hindi. Oo. Oh. <laughs> so yung kayo. ano pag oo, oo. Yung uh, pagkain po, uh, kasi ang bakit pagkain? Eh kasi, number one, uh, napakababa po kung mag-uumpisa kayo ng cost. Mayroon naman kayo lutoan sa bahay. Marunong naman kayo magluto. Bibili na kayo ng raw materials worth 500, 1,000. Pwede na kayo mag-uumpisa. Eh may nagsasweet ng Ang dami na nagluluto. Yes, tama. Pero ang mga Pilipino, eh mahilig kumain. Aside from mahilig kumaga, kumain, madaling magsawa. Di ba? When say madaling magsawa, nagahanap ng bagong po 'yan. yan. Uh, ng bagong ano, ika nga ay eh, magluluto. So lahat ay may opportunity. First, pagkain Next is what? Technology. Ah, magandang negosyo ngayon, teknolohiya. Alam mo, admit it or not, lahat po tayo. Like for example, ngayon itong ginagawa natin, ang ginagamit po natin ay Zoom. Ginagamit po natin data, ginagamit natin computer. Pag walang technology, eh wala talaga tayong gagalawan na. Di ba? And then next, ang pangandang negosyo rin po ngayon ay online. Lahat ng online maganda. Basta food online, di ba? Ordering online. Lahat kasi iniiwasan na rin talaga magkita-kita at saka magkaroon ng tinatawag exchange of ano, uh, yung tinatawag na pera. Di ba ngayon? Kaya delivery na lang po right now. At K, nakapaka-importante because we are in a pandemic. So nagkaroon po tinatawag na health crisis. So ano po yung kasagutan sa health crisis? Be health din. So, yung health and wellness po ay eh, super laki po ngayon. Ang dati, mga tao hindi nagbabitamins. Pero ngayon, alam nila po ang halaga ng vitamins ngayon. At syempre naman, maraming pong naka-ika eh, Work from home or na naka-lockdown sa bahay, eh, importante pa rin ang ano, kilay. Check kani. Kilay is life. <laughs> Di ba? Yung pampaganda, pampapayat, yung pa rin yun eh. Uh, so yun, yun yung patok na pagkain, pag pag Uh, technology, online, kagandahan, kalusugan. Yan. Tama-tama yan, uh, Mr. Chinky, dahil uh, nabanggit mo nga yung online ngayon, puro online. Karamihan mm. din sa mga kababayan natin, naghanap ng mapapangasawa sa online. Naghanap ng girl. Kaya nito, sumasa ngayon sa inyo. At um, uh, yung katanungan naman po ng ating uh, taga-panood ngayon, paano ba mapapalago ang napili mong negosyo katulad ng mga binanggit niyo po no na iba-ibang katangian halimbawa sa food business so uh, ano yung mga sikreto or paano yung uh, ano yung advice niyo sa kanila mapalago uh, kailangan ba nila mag-start sa malaking negosyo o maliit na ano kasi ko yung karamihan naman ay hindi mo naman kailangan umupa ng isang um, place or uh, lugar eh bakit kailan kasi malaking bagay yung uh, malaki rin yung kwan uh, yung sinasabi na overhead uh, expense kung ikaw ay magre-rent pa ng restaurant eh, kung kailangan hindi mo na kailangan sa bahay lamang eh so may mga maipapayo ba kayo kung paano nila mapalago ang napili nilang negosyo sa mga nabanggit niyo ah uh, Mr. Chinky? Ay nako magandang katanungan 'yan Music Gani, sisimplehan lang po natin ha. Sa panahon po ngayon kailangan po isipin po natin start small. But think big. When you say start small, think big. Mag-umpisa ka kahit maliit lang. And sa panahon ngayon, mas wais na mag-umpisa ka ng maliit. At the same time, liit mo rin ang overhead. Bakit? Kami mga singkit po, parati namin sinasabi yan, hindi bale, basta konti benta, basta uh, konti gastos. Laki benta, laki gastos, laki loge. <laughs> so, importante yung umpisa. Di ba kadalasan yung mga Chinese po, pag nag-uumpisa, ground floor po, eh, tindahan, second floor, bahay. Para walang upa sa pwesto kasi hindi naman pwede isara bahay, di ba? So, ang nangyayari po niyan is di po natin ng overhead. ah uh, alam nyo ba, Sek Gani, no? ako natutuwa po ako sa tinanong nyo po, eh, nung lockdown po lang last year ng Marso, may mga kakilala kaming mga kaibigan na mga chef na nawalan po ng work. So, pati yung mga waiters nila nawalan ng na work. So, nung narinig po namin, since magaling siya magluto, kaya't po namin at nakipag-partner po na kami sa kanya. So ang ginawa niya, nagluluto lang po siya sa bahay ng mga Chinese food, which is his specialty. So wala kaming pwesto, walang lahat. At truly enough, eh, ngayon mag-iisang taon na po, uh, papalo na kami ng isang taon na gumagana po yung negosyong yan, ng pagkain. Ang, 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 parang ano namin, ang ginawa namin is ano, yung walk from home. O, walk from home. Yun yung ituturo ko ang pangatlo. Ang pangatlo po, very important, aside from small as uh, low overhead, branding. Ika-importante po, gumawa kayo ng sarili niyong brand. Bakit? People buy brands, they don't buy products. Like for example, when I say soft drinks, people say what? Hmm, di ba? Huwag na tayo mag-mention ng brand. Di ba? Toothpaste, di ba? Di ba? Letter C. Di ba? Tapos, photocopy machine, di ba? Letter X. So, ang importante, lagyan mo ng brand ang produkto mo. Yung brand ang ginawa po namin, authentic, ano to, ah? authentic binondo Chinese food at your doorstep. Ang brand na ginawa namin is this, walk from home. Oh, walk, W-O-K, hindi work ha. Ah? Kasi di ba marami nagwo-work from home, pero ito ang ginawa po namin, walk from oh, kung gusto nyong masarap na, ano, super sarap na Sichuan Chicken na makakalimutan nyo yung pangalan nyo. Ayan, grabe. Kung gusto nyo malinamnam na soup, yung tinatawag na spinach soup, ay grabe. Kung gusto nyo naman talaga yung Yang Chow Chef, Yang Chow Fried Rice. So, lahat yan, nakabranding. ba diba, ang tao, mahilig talaga sa brande? Eh, kaya kailangan, para makilala ka pa, sa maraming mga nagbebenta, lagyan mo ng magandang brand. Uh, alam nyo po, napaka na uh, natututunan ng uh, ating mga taga-subaybay dito sa mga pinag-usapan natin, lalong-lalo na itong mga advices nyo. At uh, marami rin ano, yung mga nagsasabi na itong pandemya na pinagdadaanan natin, this is a very bad uh, timing to start a business. Kayo po ba ay sumasang-ayon doon na ito ay uh, hindi tamang panahon para mag-umpisa ng negosyo dito sa pinagdadaanan natin na pandemya? Uh, well, uh, two school of thoughts yan. Para sa mga taong sinasabi hindi magandang mag-umpisa, tama kayo. Pero para sa mga taong nagsasabi, ito yung pinakamagandang oportunidad na mag-umpisa, tama rin kayo. Alam mo bakit? Mas maganda na mag-start ang negosyo ngayon. Bakit? Number one, konti lang kompetisyon. Kasi ang dami nga nagsasabi, nako, malas ngayon, hindi maganda, hintayin na bumalik ang ekonomiya. Pero hindi alam ano ng tao, ano mga taong yumayaman at tumuundad sa buhay, nag-uumpisa sa panahon ng ikangay, eh, difficulties, sa panahon ng mga challenges, sa panahon ng taghirap. Diba? That's number one. Number two, kami po ay mga singkit na train din po kami sa itong kasabihan. In the middle of difficulties lies opportunities. Sigit na ng kahirapan, ng pagkakataon. Diba? Uh, katulad nung naalala ko nung EDSA Revolution po, nung 1989, Nagkada, nagkagulo na sa Pilipinas, di ba? Pinasok na yung mga villages, mga tangke. Tapos alam nyo ba, mga Eh yung mga may kaya at may yaman uh, sa Dasmariñas, eh nagpunta ng ibang bansa, pinagbebenta po yung bahay nila na bargain. Meron na naman isang singkit na kapitbahay nila, Bumilo, bumili ng walong bahay at lote. Eight house and lot na mga kapitbahay niya. Rock bottom price. Eh ngayon, magkano na po ang presyo? Di ba? ng uh, mga, mga lugar doon. Pangalawa, nung panahon ng lahar sa Pampanga, 'di ba? Bumagsak ang presyo nung sa Pampanga, nung uh, nag uh, pumutok ang pinatubo. Pero ngayon, magkano na po ang properties kay sa Pampanga sa Angeles, mabalakat, grabe. Nung alala niyo pa yung Ondoy, eh, not Ondoy, yung ano, yung uh, sa Tacloban, 'di ba? 'Di ba? nilamon ng ano, ng uh, tinawag na daba, nasira talaga. Uh, daming, daming na takot, baksak ang presyo na lupa. So kung makikita nyo po, kailan po yung mayaman ang tao? Karamihan, yung mga yumayaman are people who saw opportunity in times of difficulties. Ngayon po ako dyan, Mr. Chinky, dahil uh, if I can mention, ano, like for example, yung National uh, box store, yan ay nagumpisa ng gera. So, Marami talagang uh, negosyo na naging successful na doon sila nagumpisa kung kailan yung talagang very difficult uh, situation. At uh, alam nyo, kulang na kulang po yung ating oras, uh, Mr. Chinky. At uh, sana ay sa ibang uh, episode natin ay mapabigyan nyo kami na masamahan nyo kami dito At um, huling katanungan ko po, po sa inyo, mayroon po ba kayong mensahe sa ating mga kababayan ano, uh, na nais uh, Gustong uh, mag-umpisa uh, ng kanilang negosyo. Alam niyo po, marami tayong kababayan, yung uh, overseas Filipino workers natin na uh, nakauwi sila rito sa Pilipinas na wala talaga silang uh, oportunidad uh, magkaroon ng uh, trabaho dito. Uh, ano po ba yung mga advices natin sa mga ganong sektor na gusto nilang uh, mag-umpisa ng uh, negosyo at yung mga nalugi naman ang kanilang mga negosyo. At uh, of course, yung mga future uh, MSME natin na gustong pasukin ang pagninegosyo. May mensahe po ba tayo sa, kan na sa kanila? Ano? yeah, maraming salamat po, Yusik Gani, no, uh, sa pagkakataon na ito. At, uh, ako nanawagan sa mga taong ikangan nagdenegosyo ay is magnegosyo, nalugi magnegosyo. At uh, yung mga kababayan nating OFW, una, talaga po yung iyon ko sa inyo. Una, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Mawala na po ang lahat sa buhay. Huwag lang po yung pag-asa. Ang tao pag mabuhay ng tatlong araw na walang pagkain, pitong araw na walang tubig, pitong minuto na walang hininga or oxygen. Pero ang tao hindi pwede mabuhay ng isang segundo na walang pag-asa. Kaya nga, uh, kung ang pag-asa lang ang baon-baon po natin ngayon, di ba? Huwag na natin isuko. Huwag natin iika nga eh, uh, ano, ipamigay. At maraming mga tao nagsasabi sa inyo na wala na tayong pag-asa. Huwag kayo maniwala. Pangalawa po, uh, napakahalaga po uh, para ikaw ay gumawa at gumanda ang iyong buhay. Kailangan niyong matuto. Mahirap lang gawin ang isang bagay kapag hindi mo alam. Mahirap magluto pag hindi mo alam. Mahirap mag-drive pag hindi mo alam. Mahirap mag-swimming pag hindi mo alam. So ano ang solusyon? Ang solusyon, matuto. Pag natuto ka na mag-drive, madali na. Pag natuto ka na mag-swimming, mag, mag -e enjoy ka. Pag natuto ka na magluto, pwede mo pang pagkakitaan yan. So ganun din po, kung kayo po ay nahihirapan magnegosyo, magumpisa, ang ibig sabihin lang po niyan ay kulang pa ang iyong kaalaman at wala ka pang masyadong alam. So ano ang solusyon? edukasyon. I Ika nga, pag-aralan mo, pagbutihan mo, ipraktis mo, pag, pag natuto ka, gaganda at uunlad ng iyong buhay. At para sa mga taong, nagtatanong, eh, saan pa ba ako matututo? Simple lang. Pwede kayong sumama sa akin. Libre naman to. Free. You can join my, ano, my uh, what do you call this? Facebook. Ito po. Nakikita niyo po dito. Ito pala. Yan. Saan ba? Ito. Ito. Ayan, yan. Yan. Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, lahat. Hanapin nyo lang po yung chinkitan. Libre naman po yan. You can subscribe and you can join us for free. At tuturuan namin kayo paano kumita ng pera, paano manage ng pera, magpalago ng pera at protektahan ang iyong pera. Maraming maraming salamat, Yusek Gatti. Maraming maraming salamat po sa inyong pag-unlock, Mr. Chinkitan. At uh, alam namin dito sa kabuhayang kayang-kaya ay labis kinakatuwa ang ng mga televiewers natin, ng inyong mga iniwang advices para sa pagninegosyo ngayong panahon ito. Uh, Maraming salamat po sa inyo sa aming pagbabalik po, tunghayan natin ng successful uh, entrepreneurs na dito sa Kabuhayang Kayang Kaya. Maraming salamat po. Tayo po ay nagbabalik upang kilalani ng isa sa mga successful small to medium-scale business entrepreneurs at alamin ang kanilang mga ginawa upang maabot ang kanilang estado sa buhay. Welcome po sa show, Mr. Marco Reyes of Hancol Corporation. Uh, isang uh, magandang araw po sa lahat. tayo po ay uh, magbabalik upang kilalani natin ng isang very successful... Uh, Uh, businessman at alamin natin at uh, ano ba yung uh, ginawa nila upang uh, maabot ang kanilang uh, success sa pagninigoso. Welcome po sa kabuhayang kayang-kaya, Mr. Marco Reyes of Handcall Corporation. Uh, bumati muna kayo, uh, Mr. Marco at uh, welcome. Uh, salamat, Yusef Gani. Uh, maraming salamat sa pag-invita sa akin sa yung palatuntunan dito sa KKK. I'm happy to be here. Uh, Maari nyo po bang uh, ipakilala sa ating uh, taga-subaybay dito sa Kikiki? Ano ba ang uh, anong ano ba yung anong klasing kumpanya mayroon kayo at ano ba yung mga produkto ng Hancol Corporation? Ang Hancol Corporation po ay medyo unique yung uh, amin business. Ito ay 100% export company. So hindi kami nagbebenta sa local market ang Hancol Corporation ay isang global supplier at exporter ng mga oils and fats, uh, oleochemicals, mga surfactants, uh, personal care, cosmetic ingredients. Yung mga produkto ng Hancol ay based sa mga raw materials na sustainable, yung renewable at environment friendly. At isa dyan ay yung uh, mga coconut products na marami tayo dito sa Pilipinas. Maaari nyo bang ibahagi sa ating taga bye? Ano ba yung may experience ba kayo mag-participate sa mga programa ng uh, Department of Trade and Industry? Opo, uh, in fact, ang Department of Trade and Industry, in particular yung EMB, Export Marketing Bureau, ay mula't mula pa lang nung pag uumpisa ng hand call, ay talagang partner sila nung aming uh, progress kaya very crucial talaga yung participation ng uh, DTI at EMB sa aming programa. Yung mga uh, benefits na namin sa DTI EMB, una muna yung mga uh, statistics na mga uh, tamang data tungkol sa exports, export markets. Uh, pangalawa, yung mga very close support sa mga association namin kasi uh, meron kaming association, yung Virgin Coconut Oil Philippines Association o yung United Coconut uh, Association of the Philippines, very close doon ang support at assistance ng uh, EMB. Uh, pangatlo, yung mga road shows and outbound missions. So kung kinakailangan namin na magpunta sa ibang bansa, ang uh, EMB ay talagang nakaprograma, very professional, very orderly, sumasama sila sa amin yung mga sinong imi yung government official ba o mga companies at about company very organized na yung pag-arrange at pag, pag meet namin tapos yung coordination dun sa mga foreign trade post uh, posts natin sa mga embassy so dun sa ilang araw na yon kung ikaw ka lang na company na pupunta sa ibang bansa mag-meet sa ibang companies medyo mahirap pa tapos sa paggastos pero dahil sa ganoon DTIMD naka sama-sama uh, na lahat uh, yung mga companies na meet namin. Uh, at yung isa pa yung meron tayong World Coconut Congress. Ito ay ginaganap sa Pilipinas every year, not 9 to 11, 9 itong pandemic. So uh, nagpupunta dito yung mga iba-ibang mga coconut suppliers and customers sa Pilipinas para mag-attend sa World Coconut Congress. Ang isa pa, pang lima, is yung mga roadmap and industry updates. Nalaman natin sa DTA, ano ba yung in-demand, ano ba yung uh, nangyayari sa ibang bansa, Uh, next ay yung mga important na seminars katulad ng mga DDFTI doing business in free trade areas. So alam natin yung mga countries na meron ng free trade agreements o bilateral agreements para asan an export, o, alam mo, ah, dito pala maganda yung market dito sa bansa na ito kasi meron tayong free trade agreements. At, at yung lastly is yung tinatawag na linkage sa ibang government agencies kasi kung minsan kailangan natin pag usap sa FDA o sa Department of Agriculture o sa mga attached agent agencies ng DTI o sa Philippine Cocoa Authority ang DTI DTI EMB ay naka-coordinate na dito sa mga iba ibang agencies na to para makipag-usap kami. So napakadaming benefits po nitong DTI EMB sa Uh, thank you Marco at uh... Ano-ano ang mga bansa kung saan ay ini-export ninyo ang mga produkto ng Hancol Corporation? so ang po ay basically kahit anong country na may uh, nag import o may demand ng coconut products ay ang hand call ay nagbebenta na like for example sa sa United Kingdom yung Kashibo uh, virgin coconut oil na yun Ito uh, pinapak na dito sa Pilipinas may uh, dito sa ano, sa Amerika uh, yung kelapo na virgin coconut oil uh, kami rin po na to supply sa kanila. Kung uh, paano po sa, sa Japan, gusto nilang packaging ay yung naka uh, ganito, na uh, Japanese lahat yung ano niya. Wow. Uh, very, very strict sila sa, sa quality. Uh, Sinusupply din natin sila. O yung mga yung biodiesel diesel biodiesel mm -hmm. bi-diesel ng tuwari dito sa Pilipinas. Ang ah, ganda Japan, rin ang packaging uh, ninyo. Mm -hmm. Yes. Uh, so, sa Germany, sa Europe, sa Spain. So, kaya po kahit hindi kami nagbebenta dito sa Pilipinas, ay madami ng mga bansa mm -hmm. ang maraming demand ng coconut. So doon tayo pumunta sa mga bansa na yun. Kahit yung mga kandila. Kasi ang kandila... Ah, so may kandila also, din kayo. oh. Opo, kahit, dahil ngayon, ang trend ngayon is yung sustainable, renewable. Eh. Correct. Ang kandila is yung galing sa paraffin na galing sa non-renewable, galing sa petroleum. Correct. Pero sa ano kaya yung product na renewable, sustainable, panghabang buhay na nandyan ay sa po doon yung coconut. Kaya meron po tayong coconut candle na sinasupply natin sa po uh, sa Amerika at ganito po, yung mga ginagawa nila. So basically, any coconut product sa ibang bansa na kailangan nila, uh, kahit ano-anong packaging, iba-iba, naka-botelya, naka doypak, naka pack, naka-malaking iso-tenor, uh, sinusupplyan po natin yan. Uh, kamusta kumusta po ang negosyo ninyo, lalo, lalong-lalo na ngayon itong uh, pinagdadaanan natin na pandemya? Kayo ba ay uh, nahirapan sa pandemya or ano yung mga adjustment na ginawa ninyo para tuloy-tuloy ang uh, inyong negosyo, Marco? Nung una, medyo napakot kami kasi uh, export 100% export right. kami Talagang eh. uh -huh. global pandemic nung hmm. dati kasi pag medyo sa may ibang bansa na hindi okay economy, okay lang kasi nagamata naman kami sa iba-iba namang bansa. Pero noong no, to nangyari sa global pandemic, sa, mm -hmm. sabi ko, <laughs> mahirap yata ito. Oh. Pero, yun, oh, pero yun pala ay maliit lang, medyo narapan na sa simula, pero wala naman masyadong epekto pala doon sa sa aming export market. Dahil ah uh, ano ka rin kasi eh, yung coconut products natin ay essential product siya eh. Ginagawang cooking oil. Mm -hmm. uh, yung mga, uh, at yung pang mga health benefits, lalo pa yung mga sabi mo, sa immune system natin mm -hmm. at yung mga lumalabas na information na yung uh, COVID-19 ay maganda yung mga pag-aaral ng ginagawa sa Pilipinas ng DOS tungkol sa sa coconut oil natin. So, lumakas pa yung demand ng mga coconut products namin. So, at yung in particular doon sa companies po namin na hand call na kasi nangyari sa, sa, export market parang panagkakaroon ng ganito na hesitancy uh, yung uh, itong pandemic na to all the more do sila pupunta sa mga companies na na very reliable na ay na nilang uh, magbaka sakali pa sa mga bagong kumpanya hindi nila alam uh, kung galing sa ganitong bansa na Mura nga. Pero hmm. dami kasi kayong mga scamming, hindi mo alam eh. Kaya yung sa amin, yung mga dati namin companies, all the more talagang sa amin na sila ay na nila pang masyadong makipag- negotiate o basta. Ma-assured -ma namin yung supply will be consistent. Noong una kasi, doon sa pandemic natin, parang nagkaroon ng difficulty sa transportation. Pero maganda naman at nagawa ng DTI na may free flow of exports kaya dahil diyan ay naging unhampered yung kung ating uh, pag-supply dun sa mga companies, sa mga customers natin sa iba-ibang bansa ng mga coconut products na galing sa Pilipinas. Alam mo, maraming, marami tayong uh, natututunan sa inyo, lalong-lalo na po yung ating uh, taga-subaybay dito sa Kabuhayang Kayang Kaya, Marco. May minsahi ba kayo dun sa mga uh, nag-iisip ngayon ng mga kababayan natin na gusto rin uh, magnegosyo, lalong-lalo na dito sa larangan ng export sa mga future uh, MSME natin na gusto talagang pasukin ng pagninikosyo, lalo-lalo na sa export na gusto kayong gayahin. Mayroon ba kayong pwedeng minsahe? Uh, minsahe na rin doon sa mga kababayan natin, na mga negosyante na medyo uh, nalulugi sila, may pinagdadaanan sila ngayon uh, sa kanilang uh, pagninikosyo, ma'am po. Uh, magandang tanong po yun. Ang masasabi ko lang po ay may dalawang uh, importante na yung katanungan uh, para doon sa mga gustong magnegosyo o gusto mag-export. Yung una ay ikaw ba ay may personality na isang negosyante? Do you have the entrepreneurial mindset? Kasi po tayo ay lumaki uh, nagpag-aral ng society natin ay gusto nating makapagtrabaho sa malalaking kumpanya na sumweldo tayo ng kinsenas, mm -hmm. na sigurado na, uh, wala nang isipin pa. Pero ang pagninegosyo po ay madaming risk. Uh, dito ka pwede yung malugi, mabankrap. At the same time, maraming opportunities. O yung iba naman ay ayaw nila yung mga yung mga doubts o yung risks o may nagsabi sa kanila na oh, kung kang magpunta sa negosyo na yan malulugod ka lang kasi tinry ko na yan so kung ang personality mo ay yung Mabilis sumuko, ayoko na, tama-tama ka tatay, tama ka best friend, ayoko na dyan. Pero kung ikaw ay uh, believe sa iyong paniniwala na kaya mo, yan po yung tinatawag na entrepreneurial mindset. So yun muna yung unang katanungan. Meron ka pang personality, may, pers may mindset ka ba na isang negosyante. At yung pangalawa ay yung gumawa. Uh, ng isang talagang tinatawag na business plan. Yung nakasulat na business plan, mm -hmm. uh, na identified ano market mo, ano yung uh, kapayahan mo sa company, ano yung uh, SWOT na tinatawag, strength, weaknesses, opportunities, and threats. Talaga pinag-aralan mo yung market at yung industry mo. So, nakasulat talaga, hindi yung nasa isip lang kasi yung sa panahon ngayon ay napakadaming variables, dynamics. We have a massive information overload na hindi sa isip mo lang eh, sapat na na siguro tama maganda siguro, siguro maganda itong negosyo na to papatok hindi dapat eh nakasulat ano yung data meron ka bang statistics galing sa Department of Trade Industry ano yung export volume sa ang according sa data ng EIB anong market anong bansa malakas ang demand ng coconut dapat po nakasulat hindi lang yung nasa isip So, yun yung pinaka-importante question. So, una, meron ka bang entrepreneurial mindset? At pangalawa, nakasulat ba yung, yung business plan? At yung pinakapuntante, yung pangatlo, once nasabi mo na, yes, meron akong uh, entrepreneurial mindset, at second, nakasulat na talaga, magandang yung plano ko, at it's written. At yung pangatlo, do it. Gawin mo. Huwag lang yung naka, kasi nakasulat lang, walang nangyari dyan. Maganda nga napak na, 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 na mapa. Pero kung hindi ka naman nandyan, hindi ka naman nagpupunta dyan, e, wala yung, yung paniniwala ka. Convince sa convince ka itong papatok ng negosyo. Gawin mo. Huwag kang sa sakali lang na sa isip lang. O, oh, so do it. So yun po, dalawang questions. At uh, finally, just do it, sabi ka ni Jordan. Maraming maraming salamat po, uh, Mr. Marco, sa iyong oras. Um, Uh, talakayan natin dito sa KKK at uh, magbabalik po ang kabuhayang kayang kaya. Based on earlier discussions on startups, Yusek, mahirap talaga mag-umpisa, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Pero hindi ito ang dapat nating isaisip. Yusek, bilang pong um, nagtatrabaho sa isang ahensya na tumutulong sa mga startups at MSMEs, ano po ba ang pwede niyong ipayo para sa kanila? Alam niyo, siya, uh, napaka-importante talaga yung kaalaman ng mga gustong magnegosyo lalong-lalo na sa pinagdadaanan natin ngayon na pandemya mm -mm. katulad ng uh, shiner ng ating mga panawin panangal ngayong araw itong episode natin eh yung startup ano sa pag-uumpisa ng isang negosyo sabi nga nila lalong-lalo na ngayon na uh, pandemya this mm -hmm. is a very bad uh, timing, timing to start a business pero kung titingnan naman natin Maraming uh, negosyo na lumaki mm -hmm. pagka ikaw ay nasa napakahirap na sitwasyon. Uh, during the World War II, ang daming umusbong lumaki, yes. naging successful ng mga negosyo. Kaya dapat talaga may sapat na kaalaman ng isang gustong magnegosyo. Kasi mm -hmm. katulad ng uh, binibigay natin lagi na example, kahit... Uh, ano ang anong laki ng uh, puhunan na gusto mm -hmm. mong gamitin sa isang pagnenegosyo kung kulang ang uh, kaalaman mo sa isang pagnenegosyo talagang mahihirapan ka magtagumpay kung mm -hmm. ikaw naman ay well equipped kaya kami sa Department of Trade and Industry marami tayong seminar mga training mm -hmm. uh, para maging uh, sapat ang kaalaman ng mga kababayan natin na gusto magnegosyo para sila ay talagang uh, Handang-handa. Kasi kahit naman ikaw ay kulang na kulang sa puhunan, kung ikaw ay um, sapat yung kaalaman mo sa mm. pagnenegosyo, walang dahilan kung ikaw ay hindi magtagumpay sa isang yes. negosyo. Tsa. At uh, napatunayan natin yan sa mga uh, mga micro, small, medium entrepreneurs na gusto talagang pasokin ang pagnenegosyo. Kung ikaw ay may sapat na kaalaman ay... Walang uh, dahilan para ikaw ay hindi magtagumpay. Mm -hmm. Nandiyan ng uh, DTI, yung aming uh, small business corporation kung saan ay pwede makapag-provide ng kapital uh, ano? Mm -hmm. Mabibigyan sila ng kapital, walang interes, walang collateral. So, isang malaking tulong 'yan. Kung sila naman ay gustong magpatulong sa mga packaging mm -hmm. ng diyan ng ating uh, Design Center of the Philippines. Kung ikaw naman ay uh, gustong mag-training na libre, mm -hmm. uh, gusto mong sapat na kaalaman, nandiyan ang ating Philippine Trade Training Center kung saan yan ay uh, nagbibigay ng uh, libre uh, training seminar para talagang uh, yung entrepreneurial mindset na isang gusto magnegosyo mm -hmm. ay uh, nandiyan. At um, napaka-importante yon yung hindi makahanap ng trabaho, maturuan yes. natin na... Uh, makapag-negosyo para sila ay Sir may kabuhayan. Sir Danny, meron din po kayo yung mga startup kits, no? Nakasama na dito kung paano sila pwede magsimula, katulad sa pag uh, uh, pagkakarpentero, tama po ba? Tama yan. Mayro oh, oh. Mayroon tayong mga startup kit. Kasama start -up na po yung kagamitan. Oo, mm -hmm. Yung mga kagamitan, at uh, gustong uh, magsari-sari, mm -hmm. store, mayroon tayong mga Uh, livelihood shedding program sa DTI, yes. yung mga starter kits na sinasabi mo, yung gusto naman nila magkaroon ng mga machinery equipment, mayroon mm -hmm. din tayong pinagkakaloob na search service facility. Doon naman yun sa mga group intervention ng ating uh, uh, gobyerno, sa mga uh, cooperative, mga asosasyon, at mga people's organization na nais nilang uh, maka-avail ng mga search service facility ng ating pamahalaan. Yes, Sir Gani. naalala ko rin po dati na nagkaroon po tayo ng guest na na-share niya po sa atin. Isa po siyang MSME. Na-share niya po sa atin na nagsimula lang siya sa 5,000 pesos. Pero dahil magaling po siya magluto. Nako, ang laki na po. Ang dami niya na pong customers ngayon at na-export -e niya pa po. Tama yan. At mm -hmm. uh, marami tayong mga success story doon sa mga micro natin. Yung mga nag-start sa... Maliliit. Ano? Mm -hmm. Alam nyo, ang uh, success, nag-start yan sa niche business. Yes. Wala naman uh, nag-start yung mga ibang naging successful uh, entrepreneurs natin. Hindi naman lahat yan, nag-start sa malaki. Mm -hmm. Kaya sabi nga ng uh, panawing pandangal natin kanila na you start small and think big. At mm -hmm. uh, yan ay talagang napaka-importante rin yung sapat na kaalaman ng ating mga gustong magnegosyo lalong-lalo na yung mga na-displace nitong pinagdadaanan yes. natin yung mga nalugi yung mga kababayan natin ng mga overseas Filipino workers na na-repatriate mm -hmm. so yan ay dapat talaga natin turuan yung tamang entrepreneurial mindset para sila ay uh, maging successful mm -hmm. sa negosyo na gusto nilang pasukan na uh, misa tama po, Sir Gani. Maraming salamat sa ating mga panauhing pagdangal at sa ating mga MSMEs na ipagpatuloy ang laban upang maging matagumpay. Marami po kaming natutunan sa inyo. Kung may namiss naman po kayong episodes ng KKK, maaari niyo pong mapanood through our Facebook page. Just visit Kabuhayang Kayang Kaya on Facebook and on YouTube at Abdul Gani Makatoman. Please like, share, and subscribe. Ang kabuhayang kayang-kaya po ay mananatili na kasangga ninyo sa bawat hamon ng buhay at patuloy na susuporta sa inyong tagumpay. Lagi po natin tatandaan, hindi importante ang estado sa buhay kung hindi ang dedikasyon at pagsusumikap at panalangin na lahat ng pagsubok sa buhay ay kaya natin lampasan. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo. Laging tandaan, anumang, kahit anumang sakuna, anumang problema, Kayang-kaya natin ito. Ako po si Undersecretary Gani Makatuman mula sa Department of Trade and Industry. Sa kabuhayang kayang-kaya, buhay mo ay gaganda.